feministis ka. Harapin mo kami tak. Tak, tak, tak. Sarap beef na. Beef, paborito. Pwede ba siya? Teka lang. No. Only girl. You come out, you see outside. You come see outside. You outside. You outside. Không thể biết. Có không? Ayan. The picture? Not yet. Today? What? Next week lang. What is it? Today no job. Next week. 22. Ayan. Ayan. They need to try up the... Pinapatuyo pa yung cement. Tamang ba siya ng tanong? Ano? Tama? Gusto niya pero magre-reklamo. Nakita niyo, hinigop niya. Kita nyo? Maganoon. Hindi niya kinitsara yun, ha? Alam niyo na. Kung saan galing yung kagabihan. Ay, naingat. Kahit saan talaga may makakaway si Grata pagkatapos. Yung isa naman, tampuhin. Gusto naman kalosa. Ah. Ako naman eh, araw. Sarap ka din. Sarap ano ka. Normal? Normal ako, di ba, mga kablang? Mahal pag dilas eh. Kung magbisin, hindi na nasin. Nag-uwi kaya ako ng ano, beer, di ba? Oo. Yung bisili namin kagabi ni ano. Oo. Sinunod pa dun. Nilagay ko yun. Nag-crack ba ka? Apa kan? Kaya mo natawa. Hello? May lalaki daw ba? Ang sabi. 2. Coco. Wife together lah. Have partner lah. Partner lah together. Ayo. Mainit na nga siya. Dapat malamig. Masarap ako. Kusing. Malasin. Ano siya? No. Ay, hindi mo niniwala. Kilala niya tayo, eh. Tawag kasi niya sa tawag pala. Ah. May telephone you. Phone mo? Beef guys, beef. Kumagal ka na
ano ba? Padiri-diretso.我嗰啲橙喺個桶度，你哋一齊食搞下。阿新哥呢個全部俾你啦，呢個燒肉加油，睇個盤咩啊？係係燒肉嘅。Kaya, ganun. Kaya ano. Uy, talaga itong vlog na to eh. Masarap din siguro fried rice dito, no? Ang benta ng mga balabas. Nandun yung ano? Magalang daw sa amin. Sabi. Don't smoke here. Smoke here. Hindi, yung pinigay daw mo, wag ko daw natanggal sa wali. Hindi lang. Hindi daw. Alas na naman na yan. Hindi naman wala yan. Swerte wallet na yan ah. Kami dila, di ba? Oo. Oo. Ito siya oh. Ayun na binigay naman yun. Sige na. Ay, ito kasi siya kahapon. Nagpapaalam naman. Kasi alas na talaga. Pag-sheet out, di siya tumawag. Hindi sinabi. Away ko. Ano yung kasama lang mga girls. Enjoy ka dyan. At least alam niya na nag-reserve ako. Pero Sabado nga. Bago ka agad. Ano sila? Kamera ba? Walang tinisig kita. Maganda tayo eh. Takam na takam kami sa luto mo, ano. Yung isa naman, ay yung matanda naman. Ano, tinitignan ka parang sabi ka nila. Naglalakad ka. Papataas nga kasi ang tangkin. Makatingin, Magkakataon. makatingin sila. Kasi mga ka-vlog, naka-sketchers kami. Sketchers kami sa kapala. Why? Mamaya, pipicture rin namin para sa wakas sinod din niya yung regalo ko. Ako kaya, kailan siya magregalo ng original. Saka na? Ang gusto ko, ang gusto naman na gusto ko sasabihin nila. So, Puma, sapatos din lang. Pili ko sa papas eh. Tubal mo to ulit. Oo, kata mo. Ganda nito. Bakit ba ako? Alam, napikit pa sa bawi mo dito. Busog na ako. Kaya ko naman sa bawi. Kaya nga. Hindi ako mabusog. Pero ang sarap. So, yun. Kumain kami ng ating sister. Hindi niya pa. Ayun yung sa akin. Ayun, yun yung sa kanya. End ko na to kasi busog na kami. Tutulog na. Bye!